yan ng ano, GMPs natin. Kaya, grabe nga eh. Malinis pa to ah. Hindi ko pa ito natatanggal. So, yeah. Yes, nanonood ka niyan. Why? YouTube? Nanonood ka rin ba niyan? Nanonood ako niya, sister. Ikaw hindi. Sino naman nag-alok nun sa'yo? Maganda sa amin. Pero sila yung profile na like Ah, wala. yung ano na ang siya, nagdadagdag sa mga budget funds. Anong pangalan? Meron siyang guidelines na price. Talaga. Grabe naman yan, 50. Eh ano ka ba? Organic holiday. Lang. Aba eh, Ilan yun? Yung 30k organic ilan? 100,000. 100,000? 100,000 eh. Ano? May nanonood pa. Kaya sabi ko, ano yung gawin dito? Kumakaya mag-follow ko. Tapos nag-follow ko. Yung pa yung classification. Oo, tapos ang sabi niya. Hello, return viewers! Oh. Hindi, minsan kasi yung iba, content creator dito na ating mga content creator. Parang ito yung mga Oo, nagpagawa, nag-ano na ako niyan. Pero po sa akin naman, 1,000 subscriber lang. Ay, para maka 5k lang ako kasi nasa ano pa lang ako. Para mabuo ko lang yung 5k. Pero nabawasan niya eh. Oh. Oo. Grabe naman yun yung nanay King. Namimigay na siya. Ito ko naman ito talaga. ay, hindi, alam ko na rin may ano certificate na ito. Kaya sa Pilipinas, ang dami mga taong, di ba, mga ginagawa. Yeah. Yung iba nagpapajikas, 100, 500. Kami dito wala. Hindi naman masama, pero may kanya-kanya isla. Yeah. Strategy.
ganyan ginagawa kasi ng iba mga technique. Siyempre, para magkaroon ng ano. Kaya malalaki sa palit na Ano ka ba ate? Ganyan wala ka namang pinikita. Mm-hmm. Ano ba ito? Yeah. Hello. Hello. Hi. Hello, hello, hello. Nag-release ka na ba? Parang hindi kita nakita nag-release ah. Madami ka naman pwedeng release. Hindi mo naman ginagawa. Kasi mag-bills yung parang hindi nakakayos sa akin. Alam mo ba, ngayon, nakalit na. Tapos nag-bills sa akin, nakakayo na system na. Ano naman niya yun? Mga kahit okay lang naman yun ah. Hindi naman kailangan magsunod sa araw. We are cooking. Na-recognize ni Facebook. Sana all. Kasi gusto nga niya daw high quality. High quality yun. Gusto niya ng high quality. High quality. But I can't stop. Ako naman mag-iibang na. Sabi daw nga, kung hindi mo gagawin, hindi mo malalaman. Kung hindi mo daw susubukan, hindi mo malalaman. Kung hindi ka gagalaw, hindi mo lang mangyayari, diba? Hello, hello, hello. Hello. Kung ano pa ka mo, Where are you from? tapos Sarili mo lang pagtripad mo.
Si mayaman na yung si Meses. Marami na yung pera ate si Meses. Pwede mo naman siya panahon. Hi! Parang feeling ko lang ako tumatagal. Bakit? Hindi lang mataba. Parang nabawasan ka na eh. Hindi ka ba nagkikilo? Hindi mo nung nararamdaman ko. Bakit naman? Ay, ito mo rin. Eh, Yung sa akin. parang nag-lost weight ka nga eh. Hindi ka ba nagkikilo? Hindi. Hindi ako lagi nagpipili. Nagkakalam ko, ang pilo ko, Oo naman. Feeling ko, wala na yung ano ko yung pag kumakain ng sobra yung nagadaos. Ano mo yun? Ha? Kaya lang ano. Hindi pa rin nagbabago? May ano? Isang araw na punta sa tulong mo. Uy, grabe naman yun. Tapos, laktak, lagi-lagi. Talaga? Ano bang nangyayari pa naman? Parang hindi naman buhay. Parang kami na lang. Parang wala. Pero ko lang ngunit kasi hindi pa rin nasigil ng talaga. Parang okay na yung mga karanapan na araw na ang pagpunta rin sa pag-araw. Nakapag-awal yung anak mo. Ilang labas dito ang mga anak. Hindi ko lang, kung hindi sila narinig lang yun, sila, mag-isip sila kung anong pagkakapangkabuhayan, di ba? Kasi meron naman, kung pwede lang, kaya lang wala lang, salang-sala na ako. Tapos, ngayon, ginagawa silang caretaker. Walang ginawa naman si Toyo, kundi gusto. Tamad, walang ginawa naman, hindi na naghanap buhay, nandun na lang nakatambak. Ngayon lang. Tapos yung mga tulad mo, siya meron ng 7,700. Tapos meron ko siyang 1,500 sa ito, magkano na yun. Tapos, ano siya mga Nakailang bigay ka rin ako ng puhunan, kasi ito ng isla, wala. Tatanungin ko nga yun. Tapos na yung ano, sinigay ko yung puhunan na magkita ng isla. Ano, wala na rin. Hindi mo rin napaito. Uy,
mo. Sinok-tok. Oh, nag-message siya sa ako. Oh, hindi ko makikita yung mga posts niya. Ayun. Sinok-tok. Wala ka pinasa ako sa kanya. Ano hindi nakikita yung post niya? Tapos ka na ba? Ay, meron na. Video. Hindi na, meron na. Nagkaroon kasi ito sa video. Matalim din naman itong isa. Mas maganda pa mo. Tignan mo. Maganda din ang pinasmak siya. Ayan. Kaya mo pwedeng pinsan ko sa Instagram. Oh, Ang nagpano sa Facebook ka. may na ganun. Tumagawa mo. Bakit? Oo. Bakit? Kasi ito ang dami rin ng followers. Oh, Nakikita ka rin siya. oh, Nag-post siya kanina. Magkasabi na. Kaya naman kami. Sabi na, tumabot na ng atas. Ba't ang nangyari? Parang may naman sa Facebook. May nag-ano. Facebook. May gumawa sa akin. Wala akong wala. Sa kasinabi. Ano ba nangyari? Basta may nag-ano ba, nag-tutuloy ko habang nagkakita. Ito na. Ito lang yung halal niya. Ha? Ito lang yung halal. Ito oh. Dalawa lang tigdadalawa. Hello, ganda ng background. Ganda ba palalag? May ads pa pag pumapasok. Wala. Anong niluluto mo pa hingi? Hamburger. Hingi ka. Kuha ka na.
Oo, ganyan mo. Aray. Oh. Ay, hindi nakikita. Ito. Okay. Makagutom, di ba? Hamburger for today's video. Ano oras ka ba ate? Ang dapat oras ko sa pala. Yummy talaga. Sige, ikembot mo, baby. Konti na yan sa inyo. Pahinga na yan. Pahinga na yan sa inyo. Ano pa lang dito eh, mag-alas 12. 2 hours, ano, dito. 2 hours ang difference dito sa Kasi matulog sa ikaw na sa baon. Kaya naman ginagawa mo. Hamburger. Sige, ikembot mo, baby. Dami naman. Oo, madami. Kasi ano, madami papakalihan. Alam mo ba naman doon sa Anastasia na sila? Anastasia, yung kita. Saan ka tao? Kubarila na tayo si Rene, si Maria. Inon mo na yung ano doon? Dapat. Dali lang. Magbilang muna tayo. Sino? Mag-akit ka nga atin ng Si Rene, si Rene, si Maria, si ang kita sa Anastasia, si Boris po. Si Si Yana, Lucas. Lucas. Dalawang dito, ay tatlo, 11. Sino pa? Saan ka nawa? Batalan mo nga ako ng ano? Isa pang ganyan, please. Pang lalagyan. Kasi sa ay, dalawa pala ate. Alright. Hindi na kasi kasya to eh.
pa yung bilang ko kanina. Dami kami papakainin.